Hey, what's up, guys? Welcome to the Generics Review. Ang Kwek. Isa ito sa mga paborito nating mga Pinoy na street food. Pero minsan ba naisip mo paano kaya kung iba ang kulay nito? Magugustuhan mo pa rin kaya ito? Bibili ka pa kaya nito? O kakain ka pa ba nito? Tara, tignan natin if iba ang kulay ng kwek. But before we start, please don't forget to like this video and please subscribe to our YouTube channel for more videos. Tara, let's start this video. Thank you.
So ayan, nakita na natin if color blue ang Kwek. Let me know your thoughts mga ka-generics. If bibili ka pa ba nito or kakain ka pa ba? Please write your comments below. And please don't forget to subscribe to our YouTube channel for more videos. Thank you!